Good morning mga kalabarkada, kumusta po kayong lahat dyan? And welcome back na naman sa ating panibagong videos. And kumusta po kayong lahat? Matagal-tagal po tayong hindi nakapag-vlog. Siyempre, nilaan ko muna yung oras ko kay Mrs. So yun, bali ngayon ay may lakad tayo mga kalabarkada. Bali, pupunta tayo dun sa may munisipyo. Dito ang munisipyo ng Anda. Yung munisipyo namin dito. So ito ang gagamitin natin, si Red. Yan. Si Red, yung Rider 150 natin. Kasama natin si Mrs. Pupunta tayo sa munisipyo. So may babayaran tayo doon. Kumusta naman po kayong lahat mga kalabarkada? Namiss ko po kayong lahat dyan. At pasensya na po kayong lahat mga idol, mga master. Gawa nga nung hindi ako masyadong nakapag-upload, hindi ko na nakuha yung pagbablog ay nung pag-uwi ko. Gawa nga nung siyempre nilaan ko yung oras ko kay Mrs. Siyempre sa tagal ba naman, 4 years na hindi kami nagkita at nagkasama ni Mrs. Kaya ayun, siyempre bawi-bawi din tayo. Kaya sana maintindihan nyo yun mga kalabarkada. Pero ito, babawi tayo ngayon. So ito yung bahay namin pala mga kalabarkada. Yan yung naipundar namin ni Mrs. sa loob ng 4 na taon na nasa Japan ako. So ito, pero hindi pa siya masyadong tapos, pero at least may sariling bahay na kami. Ayan. So may motor din na nabili, second hand lang to, si Red, na binili natin. So yung mga halaman din ni Mrs. Yan, plantitas din si Mrs. Yan. Marami siyang halaman hanggang doon. Ayan puro halaman yan. Ano. So yun, may mga nakasabit-sabit din dyan, mga nakadikit. Bali, yan yung pinaglalaanan ni Mrs. So parang kanya na printing saka lamination, ganyan. Parang tulong na rin sa mga estudyante kasi pag sa bayan pa sila magpa-Xerox, nako, 9 kilometers mula dito sa amin hanggang sa bayan. 9 kilometers ang layo. So yun, kaya naisip ni Mrs. mag-print na lang siya, di bali na lang, at least kahit papano mayroon din, tulong na rin sa mga estudyante. Ito yung bonsai natin mga kalabarkada. Yan yung bonsai ko, yan. Bali magto 20 years na rin to. Mga halaman ni Mrs. Shout out sa mga plantitas dyan kay Tita Aida Halamanera. Ayan, shout out sa'yo Tita Aida Halamanera. Yun. Shout out din kay Ate Binos Mars, kay Ate Dapenya Castle, yan. Tapos kay Tirang Slin, ayun, paki-subscribe naman po yung mga channel nila mga kalabarkada. Ito naman yung motor din ng pamangkin namin, Wave. Bali wala kasi dito yung pamangkin namin, kaya ako muna yung gagamit-gamit. Yun mga kalabarkada, bali papalis kami ni Mrs. ngayon. Pupunta kami sa munisipyo. Kaya kita-kits tayo dun mamaya mga kalabarkada, para makita nyo naman yung bayan namin, yung pinagmamalaki kong bayan namin. Tapos sa susunod siguro pupunta rin tayo dun sa may Little Boracay. Yan. So yan, nakita nyo na mga kalabarkada yung naipundar natin sa loob ng 4 na taon. Yan. Naipundar namin yan sa pagtutulungan namin ni Mrs. Yan. Nakapagpagupit na rin ako nung nakaraang araw. Yan salamat pala sa mga sumuporta sa aking mga videos. Pasensya na talaga kayo kasi hindi ko talaga na hindi ako masyadong nakapag-vlog. Gawa nga nung yun nga, siyempre nilaan natin yung oras natin kay Mrs. Yan. Ayan si Papa. Ayan si tatay ni Mrs.
mga mangga. So, shout out sa mga mahihilig sa mangga dyan. Yan. Namumulaklak na. May bunga na rin. Ganyan mo siya pantalon? Hello. May mangga na ako, Daddy. Sakto, may Kasi alam. Milay. Yan. Mga pamangkin ni Mrs. Ayan din si Mikay. Si Kay. Yung darling ko. Darling tawag ko dito sa bata. Kasi basiboy tatay. Mga bulaklak oh. Bulaklak ng halaman ni Mrs. oh. Nalalaglag na. Kasi magpapalit na yan. Ay, magpapalit na. Ito. Sa mga rose na oh. Mga native lang sa mga rose ni Mrs. Mga kalabarkada. So yun, kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabarkada sa munisipyo. Para makita nyo rin naman yung kagandahan ng bayan namin. Sabi, future ko yung sariling bayan namin. Ayun na si Mrs. ah. Magsakay na kami ng pagkain na. Ayun si Mrs. Meron yung helmet mo. Helmet. Kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada. Doon ka sa kabila. Oh, yun mga kalabarkada. Ipalis na kami. So ayun mga kalabarkada, nandito tayo sa may munisipyo ng Anda. So yun. Bali kararating lang namin ni Mrs. kanina mga kalabarkada. So ito na yung bayan ko mga kalabarkada. Yan. So, ayun mga kalabarkada, salamat pala sa lahat ng mga nag-abang, sa mga nag-aabang kung ano yung meron dito sa lugar namin mga kalabarkada. So ito, bali, papasok tayo ngayon dun sa Maywan, dun sa loob ng munisipyo. Ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may munisipyo. Ito yung pinuntahan namin ni Mrs. Yung magbabayad kami ng tax ng bahay. Kala mo yun, sariling bahay may tax pa. Ito yung munisipyo ng Anda mga kalabarkada. Sana kami yan. Ano nga may? May sabi kasi barito may pinto. Ay, yung favorite. Yung munisipyo dito mga kalabarkada. Ito yung munisipyo ng Anda, Pangasinan. Shout out din pala sa butihing mayor namin, si Mayor Dugani, Batang Isla Rarang. Ayun. Siya yung pinaka batang naging mayor dito sa Anda. Oh, diba? Siya naman talaga, diba? Dahil idol ko si Mayor, ayan, nagpagupit din ako ng katulad sa gupit ni Mayor. Shout out kay Mayor talaga. Mabait na Mayor, napaka
napakaalaga niya sa bayan ng Anda. Talagang tinututukan niya talaga lahat. Ayan naman ako. Ayun mga kalabarkada, bali tapos na kaming nakapagbayad ng tax. So, Ayan na yung ano ba? ha? Yung envelope. Envelope pa. Ito yung envelope pa. Ayun mga kalabarkada. Yung misis. Paano yung kanya? Paano yung pinakasama? 1 to 80. Ah, okay. Ay, mga kalabarkada. Bali, kunto. Real property tax of payment. Bahay, may tax na kasi kaya obligado na kaming magbayad. Kaya Love's Island Adventure, kayod pa more. Shoutout pala sa lahat ng mga nag-abang ng videos ko. Magmula nung nag-quarantine ako, nung nag-flight ako hanggang sa hindi ako nakapag-vlog agad nung dumating ako dito mga kalabarkada. Gawa nga nung, siyempre, Email. Ay, punta tayo sa mayor's office. ay oo. Mauna ka na dun sa labas. Antay na lang kita doon? Yan kasi si Mrs. pupunta pa sa kay Mayor. Yun na lang mga kalabarkada, antay na lang natin si Mrs. sa labas. So, ang Anda pala mga kalabarkada ay ang tinaguriang bayan ng Binungay o yung bamboo cake. Yun yung pinaka-produkto namin dito, yung bamboo cake. Kaya ayan, parang bamboo yan. Parang pag may magluto, yun papakita ko sa inyo mga kalabarkada. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung bamboo cake na yan na produkto namin dito sa Anda. So yun. Kasi Binungay ang tawag sa amin nun, yung parang yung malagkit niluto sa loob ng kawayan. So, ayun na si Mrs. mga kalabarkada. Ano ba, tapos na? Tara na? Oo, tara na. Ito walang Bazaar Sunday. Ay, wala? Oo. Ay, Tara sa center. center tayo. Oh, yun mga kalabarkada. Ayan yung munisipyo ng Anda. Anong lang tayo pag walang na tayo? Ay, maglakad na lang tayo? Ay, uwi. Malapit na ho. Ah, sa bakay, sige. Ito naman yung palengke dito mga kalabarkada. Ito yung palengke ng Anda. Ay, mag-grocery pa pala tayo. Binigay ng mga bata na pera. Anong grocery yun? Yung mga pagkain nila. Ah, Pagkain. anong pagkain ba pinapabili? Yung delight, gano'n. Ay. Ito mga kalabarkada. O, bili na lang tayo. Bili na lang yata tayo. Ng gamot? Oo. Baka lunch break kasi alas 12 na eh. Oo, yun nga. Bili na lang tayo. Saan ba? Dito. Sige. Dalawa. Anong natin? So anong bibilihin na lang natin? Bili na lang tayo ng pangkandong mga bata. Bili na lang tayo ng mga yung pinapabili ng mga bata, be? Sige.
Yan din yung police station dito mga kalabarkada, oh. Yan yung nagpapatibok minsan sa puso ko. Ang police station. Ayan si Red, oh. Ay, yung kupon pa pala, be. Ay, oo. Ay, hindi mamaya na lang pagbalik ng laptop. Ay, mamaya pag ibalik natin yung laptop. Sige, ah. Isang lili ka. Ha? Isang lili ka tala ko. Be, oh. Ay, wow. Kopya. Diba, paborito ko yan. Magkano? 30. 30? Gusto mo? Sige, ah. Opya. Paborito kong tinapay mga kalabarkada. Be, Skyflix, be. Para dun sa kare-kare. Pagkat. Skyflix? Yung isa-isa na lang. Isang piraso lang naman na pang kailangan dun. Napabili kasi din ng mga bata, mga kalabarkada. Pangsi. Pangbago pa. Ano sa bata? Walang ice cream. Bitbitin ko na to. Napabili kasi ng mga bata, mga kalabarkada. Yan yung ano. Yan ko lang. Yan. Biscuit para hindi sila bili ng ano. Ang kasi ah. Alam mo naman, ngat-ngat. Delight. Yakol? Buo to. Ito yung delight. Ate, pwede yung ano ba? Bawasan? Ilan? Tatlo. Magkano yung ganito? Malboro. Ilan po? Wala na. Ay, gusto rin ng mga bata yan. Hindi. Sa akin. Yung malaki. Ay. Mas maganda yung green. Ano lang din oh? Magkano? 175 lang siya. Green Bili tea? na natin. Oo. Pwede na, kunan mo na. Para may kon tayo doon. 175 lang. Wala kasing mall dito sa bayan ng Anda, mga kalabarkada. Kasi isla lang to. Bali ganito lang, groceryhan lang yan. Napakarami na nagpako dito sa bayan ng Anda magmula nung umalis ako. Dati wala yung mga building na yan. Ngayon grabe, nagtayuan na sila. Dito na lang natin yung kung sa may motor, tayo ilagay ko sa bag yung iba. Halika, ayos natin, Ben. Sige ah. Ayos natin. Baka hindi makarating sa atin. Hindi, yung iba kasi ilagay na dito sa bag ko. Kaya nga. Wala tayo kumain sa bahay? Sige ah. Ano bang content? Hindi pag wala, di magbukas yung sardinas. Yeah. Gana-gana. Hindi ka na bibili ng burger? Hindi na, marami na yan. Sige ah. So, ayun mga kalabarkada. So, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Ayun, naipakita ko na sa inyo yung
bayan ng Anda, munisipyo dito. Dito na lang. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on our next vlog. Yan na si Red. Bye bye.